Hoy, magulo kayo. Ay. Chan. Labanan na mga idol. Umpisa na. Video na. Sasakpan mo. Jika. Wala na po tatawag mga boss ha. Nakalag na po tayo ha. Shoutout kay Boss John Villanueva Santos. Watching from Australia. Shoutout din kay Madam Giselle from Boss Amo. Ano?
Oo, gusto na ito ba? Ito wala eh. Extension yung sa gilid. Pare, pakilala ka na lang ha, para hindi magalagan. Shoutout sa inyo lahat. Ano? Number 1. Kasi nasurok ko ito kagawa naman. Ito, lagi tira ng siya. Banjo ka lang. Bilyarista kami. Agi. Ano kang bantay dyan? Wala na. Kasi, napag kila bagyo. Saka. Kila bagyo eh. Kali paputang muli.
Start na po mga boss. Shoutout sa inyong lahat. Boss, kaya kayo ba? Start lang. Ang tina mo? C19? Oo, hindi. Salamat sa mga puro. 17 na pala. 17 lang po. Mga bantay ka tabi mo. Manugid mo. Lalo no, gabang yoy animal ang daklat. Ito, Ang ano yan, paano? Black out pa na. Pwede black up lang. Dati may nagtitiyo. Black out pa na. Lumani ko. Lumani ko. Oo. Nabagi lang singang gila. Demos ko. Ngayon po dahil. Magalaw dahil naman. Ah. Ito yung live ka ng YouTube. YouTube na? Ipusutan na eh. Akapos Akapos Efrem Bata kasi content ko. Sige, minabanteng ko eh. Magaling ka rin. Dan TV wa. Cut mo na ba? Kaya wala may ikin eh. May ikikin yung sika. May skin eh. Sinigit-sigit ang skin eh. Sikin? Ano nang galagi? Kukutin yung man. Oo. Wala yung content. Saan kada na Efrem Bata tan sa Bones! San si Hero. Hero tan si Efrem dyan. Efrem tan si Hero. Hero. Umpisa na pa rin na kalibak lang. Siglata. Race 17 to, kabilarista. Kung nireviews na, lumani ko.
719 si JB Sukal. Sa 1-0 ng score. Labanan to mga kabinerista. Race 17, 719 si JB Sukal. Panalo si Christian. So, 1-0 ang score. Mag-like naman po tayo mga kabilarista dyan. May pinanahirapan mo. Hindi, di mabase. Hindi ka mo lang. Wag ganun. May singkat pa. Maingat ano mo. Kakanito na rin ang pagdalag. Ang balance siguro. Sibin. All-1 ng score. 1-0.
Paano lang score? Pwede. Ang dami hari man. Sino? Ay, cash mo. Hindi. Ay. Ang dami hari man. May magtikim na silo. Oy, ni. Yung live, yung live. One o lang score ah.
Hindi para makin. Maraming lakas ng hangin dito.